Senador Tito Soto na pinuputakti ng batikos dahil sa libel clause ng anti-cybercrime law. Bumanat sa mga kritiko. Hindi sila ganun ka-importante sa akin na pag-aaksehan ko pa sila ng panahon at gagawa ako ng batas para sa kanila. Kaliwat ka ng panukala para amyanda ng cybercrime law. Ihahain ng mga mambabatas. Dalawa pang petisyon kontra rito. Inihain sa Korte Suprema. Bagyong Marce bumagal na, lumakas pa. Magdamag na pag-ulan nagdulot ng pagbaha sa Metro Manila. Lagay ng panahon bukas, alamin. Filing ng COC Day 3. Ilang senatoriable o meksena, ang isa basang-basa sa ulan. Ang isa, surprise candidate pa. Di rin nawala ang mga bagong kandidato tulad na lang ng mamang ito. But to me, we are number one. I'm the man who saved the world from the end of the world, and I'm now saving the human race. Pamilya Pinay, posible nga bang makatrayo sa dalawang sangay ng gobyerno? News 5 exclusive. Kandidato sa pagka-vice gobernador na si Jinky Pacquiao tumipensa sa umiismol sa kanyang kandidatura. Pag sa politika, hindi naman patalino nga paano nito. Dapat, ang importante is matulungan natin yung kababayan natin. Estudyante na UST na tumayo lang sa FEU campus, sinaksak na, inisprayan parang pepper spray. Mga suspect, mga babaeng estudyante. MTRCB, may dagdag pang rating sa mga pelikula. Ano ang ibig sabihin ng R16? At musical flash mob, bumida sa NAIA Terminal 3. Biyaheng walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.